What's up mga katropa? Welcome back to Honeymaze TV. So for today's mukbang, meron tayo dito ang pinakbet tsaka lechon kawali. Yan. Sa mga katropa, wag na natin tong patagalin. Kumain na tayo. Let's eat. Laman. Sarap. Usok pa. GG. Ano danggit? Danggit?
Sarap. Sarap.
So, yun mga katropa, busog na po si Honey Miss TV. So, thank you, Lord. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honey Miss TV. And click the bell icon bar like po kung ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye.